Let's talk about him. Let's him for him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gould White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, 8 kabanata, ang sakripisyo. Pagkakanulo kay Kristo. Dinaya ni Satanas si Judas at pinaniwala siyang tunay siyang alagad ni Kristo, bagaman nananatiling makamundo ang puso niya. Saksi siya sa mga makapangyarihang gawa ni Jesus, kasama niya sa ministeryo. Sumang-ayon din siya sa di maipagkakailang katibayan na siya nga ang Mesiyas. Subalit maramot at sakim si Judas. Mukha siyang pera. Pagalit siyang nagreklamo sa mamahaling pabangong ibinuhos ni Maria kay Jesus. Mahal ni Maria ang kanyang Panginoon. Pinatawad niya ito sa kanyang maraming mga kasalanan at muling binuhay ang pinakamamahal niyang kapatid. Pakiramdam niya ay walang anumang napakamahal para ibigay kay Jesus. Kung mas mahal ang pabango, mas makapagpapahayag ito ng pasasalamat niya sa kanyang tagapagligtas. Upang pagtakpan ang kanyang pagkagahaman, iginiit ni Judas na ibinenta na lang sana ang pabango at ibinigay sa mahihirap. Pero hindi dahil may anumang malasakit siya sa mahihirap. Siya'y makasarili at kadalas ay ginagamit niya ng personal ang mga pondong ipinagkatiwala sa kanyang pag-iingat para ipamigay sa mahihirap. Ni walang pakialam si Judas sa ginhawa at pangangailangan ni Jesus, at upang pagtakpan ang kanyang pag-iimbot, madalas niyang ipagsasangkalan ang mahihirap. Ang kagandahang loob ni Maria ang pinakamatinding saway sa kanyang kasakiman. Ito ang nagbigay daan sa agarang pagtanggap ni Judas sa tukso ni Satanas. Galit ang mga parit mga pinuno kay Jesus, subalit napakaraming tao ang nagdadagsaan para pakinggan ang mga salita niya ng karunungan at saksihan ang makapangyarihan niyang mga gawa. Nagkaroon ng malalim na interes ang mga tao at sabik silang sumunod kay Jesus para mapakinggan ang mga turo ng kahangahangang guro. Marami sa mga pinuno ang naniwala sa kanya, pero hindi sila nangahas na ipahayag ang kanilang pagsampalataya dahil sa takot na mapalayas sa sinagoga. Ipinasya ng mga parit matatanda na dapat gumawa ng hakbang para mailayo ang pansin ng mga tao kay Jesus. Nangamba silang baka maniwala ang lahat sa kanya. Nakita nilang sila'y nanganganib. Mawawalan sila ng posisyon o ipapapatay si Jesus. Matapos nila siyang maipapatay, nariyan pa rin ang mga buhay na patotoo ng kanyang kapangyarihan. Binuhay ni Jesus si Lazaro mula sa mga patay, at natakot silang kung mapatay man nila si Jesus, magpapatotoo si Lazaro sa matindi niyang pangyarihan. Dinagsaring ng mga tao ang taong binuhay mula sa mga patay. Nagpasya ang mga pinuno na patayin na rin si Lazaro nang matigil ang pananabik. Sa gayoy, maibabaling na nila mga tao sa mga tradisyon at doktrina ng tao, sa pag-iikapo, sa herbabuena at anis, at maibalik ang kanilang impluensya. Nagkasundo silang hulihin si Jesus kung nag-iisa lang siya, dahil kung tatangkain nila ito sa gitna ng karamihan, habang sabik ang isipan ng mga tao sa kanya, sila'y babatuhin. Alam ni Judas kung gaano katindi ang pagnanais nilang makuha si Jesus. Inalok niyang ipagkanulo siya sa mga punong parit matatanda kapalit na ilang piraso ng pilak. Itinulak siya ng hilig niya sa kwarta na ipagkanulo ang kanyang Panginoon sa kamay ng kanyang mga mortal na kaaway. Direktang kumilos si Satanas kay Judas, at sa gitna ng napakamamamanghang tagpo ng huling hapunan, gumawa ng mga plano ang traidor upang ipagkanulo ang kanyang Panginoon. Malungkot na sinasabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na lahat sila'y tatalikod sa gabing iyon dahil sa kanya. Buong alab namang iginiit ni Pedro na tumalikod man ang lahat dahil sa kanya, hindi siya tatalikod. Sinabi ni Jesus kay Pedro,
Hiningi ni Satanas na ligligin kayo gaya ng trigo, subalit ako ay nanalangin para sa iyo, upang ang iyong pananampalataya ay huwag mawala. Kung makabalik ka ng muli ay palakasin mo ang iyong mga kapatid. Nasa halamanan ng Getsemani si Jesus kasama ng kanyang mga alagad. Hiniling niya ng may malalim na kalumbayan na magpuyat sila at manalangin upang wag silang mahulog sa tukso. Alam niyang susubukin ang kanilang pananampalataya at mabibigo ang kanilang mga inaasahan. Kakailanganin nila ang lahat ng lakas mula sa masugid na paghahanda at maningas na pananalangin. Humihikbi at lumuluhang nananalangin si Jesus. Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Gayon may huwag ang kalooban ko ang mangyari kundi ang sa iyo. Nanalangin ang anak ng Diyos sa matinding sakit. Lumabas ang malalaking butil ng dugo sa kanyang mukha at pumatak sa lupa. Lumipad-lipad ang mga anghel doon, mga saksi sa tagpong iyon, pero isa lang ang inatasang humayot palakasin ang anak ng Diyos. Matapos manalangin, pinuntahan ni Jesus ang kanyang mga alagad, ngunit tulog sila. Sa malagim na oras na iyon, hindi niya nakamit ang pagdamay ng mga panalangin maging ng kanyang mga alagad. Mahimbing ang tulog ni Pedro ang napakasigasig kani-kanina lang. Pinaalala ni Jesus ang mga tahasang pahayag niya at sinabi, "Sa makatuwid, hindi ninyo kayang makipagpuyat sa akin ng isang oras?" 3 beses na nanalangin ang anak ng Diyos sa matinding paghihirap. Pagkatapos, dumating si Judas kasama ng kanyang grupo ng armadong kalalakihan. Lumapit siya sa kanyang Panginoon gaya ng dati para batiin siya. Pinalibutan ng armadong grupo si Jesus, subalit ipinamalas niya ang banal niyang kapangyarihan nang sabihin niyang, "Sino ang inyong hinahanap?" "Ako nga iyon." Bumagsak sila sa lupa. Itinanong ito ni Jesus para masaksihan nila ang kanyang kapangyarihan at patunayang kaya niyang iligtas ang kanyang sarili sa kanilang mga kamay kung gugustuhin niya. Nabuhayan ng loob ang mga alagad na makita nilang agad na tumumba ang mga may dalang pamalo at itak. Nang sila'y bumangon at muling pinaligiran ng anak ng Diyos, binunot ni Pedro ang kanyang itak at tinaga ang alila ng punong pari na natapyasan naman ang tainga. Inutusan siya ni Jesus na ibalik ang itak. "O sa akala mo ba'y hindi ako maaaring tumawag sa aking ama at padadalhan niya ako ngayon din ng mahigit sa 12 lehiyon ng mga anghel?" Nang sabihin niya mga salitang ito, sumigla ang mukha ng mga anghel. Nais nilang agad na palibutan ang kanilang pinuno at itaboy ang galit na pulutong. Pero muli silang nalungkot na idagdag ni Jesus, "Ngunit kung gayoy, paanong matutupad ang mga kasulatan na ganitong kinakailangan mangyari?" Nalubog sa kawalang pag-asa at masaklap na kabiguan ang puso ng mga alagad nang magpaubaya si Jesus sa kanyang mga kaaway. Natakot mamatay ang mga alagad. Nagsitaka silang lahat. Naiwang mag-isa si Jesus sa mga kamay ng mga taong handang pumatay. O anong galak noon ni Satanas? Anong lungkot at lumbay naman ng mga anghel ng Diyos? Maraming pangkat na mga banal na anghel na bawat isa'y pinangungunahan ng matangkad na namumunong anghel ang isinugo para saksihan ang tagpong iyon. Kailangan nilang ilista ang bawat insulto at kalupitang ipapataw sa anak ng Diyos at itala ang bawat hapdi ng dalamhating daranasin ni Jesus sapagkat muling makikita ng mismo mga taong bahagi ng nakapanghihilakbot na takpong iyon ang lahat na ito sa isang tila buhay na palabas. Abala si Satanas at ang kanyang mga anghel sa bulwagan ng hukuman sa pagsira sa damdamin at simpatya ng tao. Naging mabigat at salaula ang paligid. Inudyukan nila ang mga punong parit matatanda na insultuhin at abusuhin si Jesus sa pinakamahirap na paraan. Umasa si Satanas na mapipiga ng ganoong paghamak at karahasan ang anumang reklamo o pagmamaktol mula sa anak ng Diyos, o kaya na may ipapakita niya ang banal niyang kapangyarihan at pakakawalan ang kanyang sarili sa kapit na nagkakagulong mga tao. Mabibigo sa wakas ang panukala ng kaligtasan sa ganitong paraan. Sinundan ni Pedro ang kanyang Panginoon matapos siyang ipagkanulo. Nababahala, nais niya makita kung ano ang mangyayari kay Jesus.
Pero nang siya ay paratangang isang alagad, itinulak siya ng takot para sa sarili niyang kaligtasan na sabing hindi niya siya kilala. Kilala ang mga alagad sa kadalisayan ng kanilang pananalita. Para kumbinsihin ang mga nag-aakusa sa kanya, itinanggi ni Pedro ang bintang ng may pagmumura at pagsumpa sa ikatlong pagkakataon. Sinulyapan siya ng may lungkot at pagsumbat ni Jesus na ilang agwat lang ang layo kay Pedro. Pagkatapos, naalala ng disipulo ang mga salitang sinabi ni Jesus sa silid sa itaas, maging ang sarili niyang mapusok na pag-it na, kung ang lahat man ay tumalikod dahil sa iyo, ako kailanmay hindi tatalikod. Ipinagkaila niya ang kanyang Panginoon, may pagmumura at pagsumpa pa nga. Ngunit tinunaw ng tingin ni Jesus ang puso ni Pedro at iniligtas siya. Humikbi siya at nagsisi sa malaki niyang kasalanan at siya'y nagbalik loob. Sa gayoy nahanda siyang palakasin ang kanyang kapatiran. Hiningi ng mga tao ang dugo ni Jesus. Malupit siyang nilatigo ng mga sundalo, sinuotan ng lumang lilang damit hari, at pinaikutan ng koronang tinik ang sagrado niyang ulo. Ipinahawak nila sa kanya ang isang tambo at yumukod sila sa kanya na may panlalait at bating, mabuhay ang hari ng mga Hudyo. Kinuha nila ang tambo sa kanyang kamay at inihimpas ito sa kanyang ulo. Nabaon ang mga tinik sa kanyang sentido at umagos ang dugo pababa sa kanyang mukha at balbas. Batid ni Jesus na nasasaksihan ng mga anghel ang kanyang kahihiyan. Pwede sana iligtas ni Jesus maging ng pinakamahinang anghel na ikakabuwal na nanunuyang pulutong. Alam ni Jesus na kung hihilingin niya sa kanyang ama, agad siyang palalayain ng mga anghel. Subalit kailangan niyang pagdusahan ang karahasan ng masasamang tao para maisagawa ang panukala ng kaligtasan. May kaamuan at kapakumbabaang tumayo si Jesus sa harap ng mga taong galit na galit habang ipinapataw nila sa kanya ang pinakamasamang pang-aabuso. Dinuraan nila ang kanyang mukha, ang mukhang iyon na balang araw ay gugustuhin nilang pagtaguan na magbibigay liwanag sa lungsod ng Diyos at magniningning ng mas maliwanag kaysa araw. Ni hindi tumingin ng paggalit si Kristo sa mga gumawa na masama sa kanya. Dinabunan nila ang kanyang ulo ng lumang damit, biniringan siya at pagkatapos ay hinampas siya sa mukha at nagutos, hulaan mo sino ang humampas sa iyo. May mga alagad na naglakas loob na pumasok kung nasaan si Jesus at nasaksihan ang paglilitis sa kanya. Umasa silang ipapakita niya ang kanyang banal na kapangyarihan, ililigtas ang kanyang sarili sa kamay ng kanyang mga kaaway, at parurusahan sila sa kanilang kalupitan. Taas-baba ang pag-asa nila habang nagaganap ang iba't ibang eksena. Kung minsay nagdududa sila, natatakot na baka nga nadaya sila. Subalit ang tinig na narinig nila sa bundok sa pagbabagong anyo at ang kaluwalhatiang nakita nila roon ay nagpalakas sa kanilang pananampalataya. Siya nga ang anak ng Diyos. Inalala nila ang mga tagpong nasaksihan nila, ang mga himalang nakita nilang ginawa ni Jesus sa pagpapagaling ng mga may sakit, pagmulat sa mata ng mga bulag, pagbukas sa tainga ng mga bingi, pagsaway at pagpapalaya sa mga dyablo, muling pagbuhay sa mga patay at pati pagpapakalma sa hangin at dagat. Hindi sila makapaniwala na siya'y mamamatay. Umasa silang magiging makapangyarihan pa rin siya. Napalalayasin niya sa isang sigaw ang nagkakagulong mga taong uhaw sa dugo, gaya noong pumasok siya sa templo at pinalayas ang mga nagtitinda at nagpapalit ng pera sa ginawang palengke ang bahay ng Diyos, kung saan sila'y nagtakbuhan palayo na para bang tinutugis ng mga armadong sundalo. Umasa ang mga alagad na ipapamalas ni Jesus ang kanyang kapangyarihan at kukumbinsihin ang lahat na siya nga ang hari ng Israel. Napuno si Judas ng masaklap na pagsisisi at kahiyan sa kanyang kataksilan sa pagkakanulo kay Jesus. Nang masaksihan niya ang kalupitang tiniis ng tagapagligtas, siya'y bumigay. Minahal niya si Jesus, mas minahal niya nga lang ang pera. Hindi niya akalaing hahayaan ni Jesus na hulihin siya ng mga taong sinamahan niya. Umasa siyang gagawa ng himala si Jesus at ililigtas ang kanyang sarili. Pero nang makita niya ang galit ng mga tao sa bulwagan,
ng hukuman na nauuhaw sa dugo. Lubha niyang nadama ang bigat ng kasalanan. Habang marami ang galit na nagparatang kay Jesus, sumugod si Judas sa gitna nila at inaming nagkasala siya sa pagkakanulo ng inosenteng dugo. Isinauli niya sa mga pari ang perang binayad nila sa kanya at nakiusap siyang palayain si Jesus dahil wala siyang anumang kasalanan. Saglit na pinatahimik ng galit at pagkataranta ang mga pari. Ayaw nilang malaman ng mga tao na binayaran nila ang isa sa mga alagad ni Jesus para ipagkanulo siya sa kanilang mga kamay. Gusto nilang itago ang katotohanang tinugis nila si Jesus na parang magnanakaw at palihim siyang dinakip. Pero ibinisto na ng pag-amin ni Judas at nang naliligalig at nakukonsensyang itsura nito ang mga pari. Malinaw na pagkamuhi ang sanhi ng pag-aresto nila kay Jesus. Habang malakas na sinasabi ni Judas na walang kasalanan si Jesus, sumagot ang mga pari, "Ano yun sa amin? Bahala ka na diyan." Nasa kamay na nila si Jesus at desidido silang ituloy ang kanilang balak. Sinakmal ng labis na paghihirap, itinapon ni Judas sa paanan ng mga umupa sa kanya ang perang kinamumuhian na niya ngayon. Sa matinding dalamhati't kilabot, umalis siya at nagbigti. Maraming tagataguyod si Jesus sa kapulungang nakapalibot sa kanya. Ipinagtaka ng siksikang mga tao ang di niya pagsagot sa mga tanong. Sa harap ng lahat ng pangahamak at karahasan, walang simangot ni pagkabahala ang nabakas sa kanyang mga mukha. Siya'y marangal at mahinahon. Namamanghang nakatingin sa kanya ang mga nanonood. Inihambing nila ang kanyang maayos na tindig at matatag at kapitapitagang bikas sa hitsura ng mga humahatol sa kanya. Nasabi nila sa isa't isang, mas mukha pa siyang hari kaysa mga pinuno. Wala siyang anumang palatandaan ng pagiging kriminal. Ang mata niya'y mabait, malinaw at walang kinakakatakutan. Ang kanyang noo'y malapad at mataas. Kinakitaan ng kabaitan at karangalan ang bawat bahagi ng kanyang mukha. Malayong malayo sa karaniwan ang kanyang pasensya at pagpipigil sa sarili, ano't marami ang nangatal. Maging sina Herodes at Pilato ay nabahala sa kanyang marangal at maladyos na tindig. Sa una pa lang, kumbinsido na si Pilato na di karaniwang tao si Jesus. Naniwala siyang siya ay mabuting tao at walang kinalaman sa mga paratang laban sa kanya. Napansin namang anghel na saksi sa tagpong iyon ang matibay na paniniwala ng Romanong gobernador. Para iligtas siya mula sa kakilakilabot na hakbang sa pagkakapako kay Kristo, isang anghel ang ipinadala sa asawa ni Pilato. Sa panaginip, ipinaalam sa kanyang anak ng Diyos ang nililitis ng kanyang asawa at siya'y inosenteng nagdurusa. Agad na nagpadala ng mensahe kay Pilato ang kanyang asawa na sinasabing nagdusa siya ng maraming bagay sa panaginip dahil kay Jesus. Binalaan siyang huwag pakialaman ang banal na tao. Iniabot na mensaherong dali-daling nakipagsiksikan sa mga tao ang sulat kay Pilato. Pagkabasa niya rito, nanginig siya at namutla at agad na ipinasyang huwag makialam sa pagpapapatay kay Kristo. Kung hinihingi ng mga Hudyo ang dugo ni Jesus, hindi niya ibibigay ang kanyang impluwensya rito, kundi magsisikap na siya'y iligtas. Nang marinig ni Pilato na nasa Jerusalem si Herodes, para siyang nabunutan ng tinik. Inisip niyang makakalaya siya sa lahat ng pananagutan sa paglilitis at paghatol kay Jesus. Agad niya ipinadala si Jesus kay Herodes, kasama ng mga nagpaparatang sa kanya. Tumigas na sa kasalanan ang pinunong ito. Nag-iwan ng isang bahid sa kanyang konsensya ang pagpaslang kay Juan Bautista. Mula rito ay hindi na siya nakalaya. Nang marinig niya ang tungkol kay Jesus at ang mga makapangyarihang gawa niya, natakot siya sa paniniwalang siya'y si Juan Bautista na muling nabuhay. Nang ibigay ni Pilato si Jesus sa kanya, itinuring ito ni Herodes na pagkilala sa kanyang kapangyarihan, otoridad at kapasyahan. Dahil dito, naging magkaibigan ang dalawang pinunong dating magkaaway. Natuwa si Herodes na makita si Jesus. Umaasang siya'y gagawa ng himalang ikatutuwa niya.
Pero hindi gawain ni Jesus ang pagbigyan ang pag-usisa o kaya iligtas ang kanyang sarili. Gagamitin niya ang kanyang banal at mahimalang kapangyarihan para sa kaligtasan ng iba pero hindi sa sarili niyang kapakanan. Walang isinagot si Jesus sa maraming tanong ni Herodes o ng kanyang mga kaaway na marahas siyang inaakusahan. Nagalit si Herodes dahil parang hindi takot si Jesus sa kanyang kapangyarihan. Kasama ng mga mandirigma niya, pinagtawanan, hinamak at minaltrato niya ang anak ng Diyos. Gayunmay namangha siya sa marangal at maladyos na itsura ni Jesus ng kahiyahiyang pagmalupitan. Sa takot na hatulan siya, ipinabalik niya siya kay Pilato. Tinukso ni Satanas at ng kanyang mga anghel si Pilato at pinagsikapan siyang iligaw tungo sa sarili niyang pagkawasak. Kung hindi raw siya makikialam sa pagsentensya kay Jesus, may ibang gagawa nito. Uhaw na uhaw ang mga tao para sa kanyang dugo at kung hindi siya ibibigay ni Pilato para ipako sa krus, mawawala raw ang kanyang kapangyarihan at pansanlibutang karangalan. Tutuligsain siya bilang mananampalataya ng impostor. Sa takot na mawala ang kanyang kapangyarihan at otoridad, pumayag si Pilato sa kamatayan ni Jesus. At kahit pa ipinatong niya ang dugo ni Jesus sa mga nagpaparatang sa kanya, at tinanggap naman ito ng mga taong sumisigaw, "Pananagutan namin at ng aming mga anak ang kanyang dugo." May pananagutan pa rin si Pilato. Para sa sarili niyang interes, sa pagmamahal niya sa karangalang mula sa mga dakilang tao sa mundo, ipinapatay niya ang isang inosenteng tao. Kung sinunod lang ni Pilato ang sarili niyang mga paniniwala, hindi sana siya nakialam sa paghatol kay Jesus. Kumintal na malalim sa isipan ng maraming naroroon ang itsura at mga sinabi ni Jesus sa kanyang paglilitis. Naging malinaw ang bunga ng impluwensyang ito matapos siyang mabuhay muli. Kabilang sa mga dumagdag sa iglesia ang maraming taong unang nakilos noong paglilitis kay Jesus. Tumindi ang galit ni Satanas na makita niyang hindi nakapukaw ng kahit natiting na reklamo mula kay Jesus ang lahat ng kalupitang isinulsol niyang gawin ng mga Hudyo. Pagkaman suot niya ang likas ng tao, itinaguyod siya ng makadiyos na pananalig at ni bahagya'y hindi siya lumihis sa kalooban ng kanyang ama. Si Kristo, ang pinakamamahal na anak ng Diyos, ay inilabas at ibinigay sa mga tao para ipako sa krus. Sumama sa makapal na karamihang sumunod kay Jesus sa Kalbaryo ang mga alagad at mga mananampalatayang mula sa palibot na pook. Naroon din ang ina ni Jesus na inalalayan ni Juan, minamahal na alagad. Napuno ang puso ni Maria ng di mabigkas na dalamhati. Pero gaya ng mga alagad, umasa siyang magbabago ang mapait na tagpong iyon at igigiit din ni Jesus ang kanyang kapangyarihan at lilitaw sa harap ng kanyang mga kaaway bilang anak ng Diyos. Sa muli, manlulumo ang kanyang pusong ina habang naaalala ang mga salitang saglit na binanggit ni Jesus tungkol sa mga bagay na nagaganap sa araw na iyon. Halos hindi pa nakakalabas si Jesus sa tarangkahan ng bahay ni Pilato nang ilabas ang krus na ginawa para kay Barrabas at ipatong sa pasapasa at duguan niyang balikat. Ipinapasan din ang mga krus sa mga kasamahan ni Barrabas na magdaranas din ng kamatayan kasabay ni Jesus. Maikling distansya lang nadala ng tagapagligtas ang kanyang pasanin nang siya'y bumagsak na walang malay sa lupa dahil sa kawalan ng dugo at sobrang pagod at kirot. Nang magkamalay si Jesus, ipinasan uli ang krus sa kanyang mga balikat at puwersa siyang lumakad. Nagpasuray-suray siya ng ilang hakbang, dala ang mabigat niyang pasan. Pagkatapos bumagsak na naman siya sa lupa. Nang unay idineklara siyang patay na, pero naulian din siya sa wakas. Walang nadamang awa ang mga parit mga pinuno sa nahihirapan nilang biktima, pero nakita nilang imposible nang mabuhat pa niya ang instrumento ng pagpapahirap. Habang iniisip nila kung anong gagawin, dumating si Simon na taga Sirene, pasalubong sa karamihan. Sa sulsol ng mga pari, sinunggaban siya at sapilitang pinagpasan ang krus ni Kristo. Mga alagad ni Jesus ang mga anak ni Simon, pero siya mismo'y walang anumang kaugnayan sa kanya. Napakaraming mga tao ang sumunod sa tagapagligtas sa Kalbaryo. Marami ang nanlait at nanuya.
Pero may mga umiyak din at nagsalaysay ng mga kapurihan niya. Maalab na ipinahayag ng mga pinagaling niya sa sari-saring sakit at ng mga muli niyang binuhay ang kamangha-mangha niyang mga gawa. Gusto nilang malaman kung ano ang ginawa ni Jesus para tratuhin siyang parang kriminal. Ilang araw pa lang ang nakalipas, inabayan nila siya ng may magagalak na hosana at pagwagayway ng mga sanga ng palma habang matagumpay siyang nakasakay sa asno papasok sa Jerusalem. Ngunit maraming nakasigaw ng kanyang kapurihan dahil iyon ang usong gawin noon, ang sumigaw ngayong, "Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus!" Nang marating nila ang lugar ng pagpapako, itinali na ang mga nahatulan sa mga krus. Habang nagpupumiglas ang dalawang magnanakaw sa mga kamay ng mga nag-uunat sa kanila sa krus, hindi nanlaban si Jesus. Nanood ang ina ni Jesus nang may masithing pag-aabang. Umaasang gagawa siya ng himala para iligtas ang kanyang sarili. Nakita niyang iniunat na ang mga kamay ni Jesus sa krus, ang mga mahal na kamay na iyon na parating nagbabahagi ng mga pagpapala at napakaraming beses na umunat para ibasan ang mga pagdurusa. Inilabas na ang martilyo at mga pako, habang ibinabaon ang malalaking pako sa malambot na laman at kumakapit sa krus. Inilayo ng mga naghihinagpis na alagad ang nahihimatay na ina ni Kristo sa malupit na tagpong iyon. Hindi nagreklamo ni katiting si Jesus. Maputla't payapa pa rin ang kanyang mukha, pero may malalaking butil ng pawis sa kanyang noo. Walang naaawang kamay na pumuna sa pawis ng kamatayan sa kanyang mukha, ni mga salita ng pagdamay at katapatan para pasayahin ang kanyang pusong tao. Mag-isa niyang niyapakan ang pisaan ng ubas at wala ni isa siyang nakasama, habang ginagawa ng mga sundalo ang kalagim-lagim nilang gawain at tinitiis niya ang pinakamatinding pasakit. Nanalangin si Jesus para sa kanyang mga kaaway. "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Sinaklaw ng panalangin iyon ni Kristo para sa kanyang mga kaaway ang buong sanlibutan, kasama na ang bawat makasalanang mabubuhay pa lang hanggang sa wakas ng panahon. Nang maipako na si Jesus sa krus, binuhat ito ng ilang malalakas na lalaki at buong lakas na isinalya sa butas na hinukay para rito. Nagdulot ito ng napakatinding paghihirap sa anak ng Diyos. Ngayon isang nakapangingilabot na tagpo ang nangyari. Kinalimutan ng mga pari, pinuno at eskriba ang dignidad ng sagrado nilang katungkulan at nakisama na sa maiingay ng mga tao sa pangungutya at pagtatawa sa naghihingalong anak ng Diyos na sinasabi, "Kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili." Ang iba na may panunuyang naghuntahan. Iniligtas niya ang iba, hindi niya mailigtas ang kanyang sarili. Ang matataas na pinuno ng templo, ang mga tigasing sundalo, ang masamang magnanakaw doon sa krus, at ang mga hamak at malulupit sa gitna ng karamihan, nagkaisang lahat sa kanilang pag-abuso kay Kristo. Dumanas ng ganoon ding pisikal na pagpapahirap ang mga magnanakaw na ipinako sa krus kasama ni Jesus. Ngunit ang isa'y lalo lamang pinatigas at naging desperado at palaban dahil sa kirot. Inulit niya ang panlilibak ng mga pari at suminghal kay Jesus na nagsasabi, "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Hindi pusakal na kriminal ang isa pang hinatulang tao. Nang marinig niya ang pangungutya ng kanyang kasabwat sa krimen, kanyang sinaway siya at sa kanya'y sinabi, "Hindi ka pa ba natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayunding hatol ng kaparusahan? Tayo ay nahatulan ng matuwid sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Subalit ang taong ito'y hindi gumawa ng anumang masama." At pagkatapos, habang ang kanyang puso'y nakikiramay kay Kristo, binaha ng makalangit na liwanag ang kanyang isipan. Kay Jesus na sugatan, hinamak at nakabitin sa krus, nakita niya ang kanyang manunubos. Ang tangi niyang pag-asa, nagsumamo siya ng may mapagkumbabang pananampalataya. "Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." At siya'y sumagot, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo ngayon, ikaw ay makakasama ko sa paraiso." Nang may pagkamangha,
Nakita ng mga anghel ang walang hanggang pag-ibig ni Jesus na habang pinagdurusahan ang pinakamasaklap na paghihirap ng isip at katawan, ay ibang tao pa rin ang iniisip at pinalalakas ang loob na nagsisising makasalanan. Habang ibinubuhos ang kanyang buhay sa kamatayan, nagpakita siya ng pagmamahal na mas matindi pa kaysa kamatayan para sa mga taong nawaglit. Paglaon, nasumpungan ng marami sa mga saksi sa Kalbaryo na ang mga pangyayaring ito ang nagpatatag sa kanila sa pananampalataya kay Kristo. Ngayon, may pagkainip na hinintay ng mga kaaway ni Jesus ang kanyang kamatayan. Inisip nilang tuluyan ng matatahimik ang mga usap-usapan tungkol sa kanyang banal na kapangyarihan at sa kanyang mga himala. Sinabi nila sa kanilang sarili na hindi na sila mangangatal dahil sa kanyang impluwensya. Pinaghati-hatian ng mga manhid na sundalong nag-unat sa katawan ni Jesus sa krus ang kanyang kasuotan. Nagtalo sila sa iisang damit na hinabi ng walang dugtungan. Ipinasya nila sa wakas na magsapalaran na lang para rito. Tumpak na inilarawan ng inspirasyon ang tagpong ito daan-daang taon bago ito mangyari. Sapagkat ang mga aso ay nakapaligid sa akin, pinaligiran ako ng isang pangkat na mga gumagawa ng masama. Binutasan nila ang aking mga kamay at mga paa. Kanilang pinaghatian ang aking mga kasuotan at para sa aking damit sila ay nagsapalaran. Gumala ang mga mata ni Jesus sa mga taong nagtipon para masaksihan ang kanyang kamatayan. Sa paanan ng krus, nakita niya si Juan na inaalalayan si Maria, ang kanyang ina. Bumalik siya sa malagim na tagpong iyon dahil hindi niya kayang malayo pa sa kanyang anak. Tungkol sa pagmamahal sa mga magulang ang huling aral ni Jesus. Tumingin siya sa mukha ng kanyang nanay na lipos ng kalungkutan at pagkatapos kay Juan. Pagtingin uli sa kanyang ina, sinabi niya, "Babae, narito ang iyong anak." Tapos sa alagad, "Narito ang iyong ina." Nauunawa ang maigi ni Juan ang mga sinabi ni Jesus at ang sagradong tungkuling ipinagkatiwala niya sa kanya. Agad niyang inilayo ang ina ni Kristo sa malagim na tagpo ng Kalbaryo. Mula ng oras na iyon, inalagaan niya si Maria ng parang isang responsabling anak at dinala siya sa sarili niyang tahanan. Tumatagos sa kaulapan ng panahon ang liwanag ng napakagandang halimbawa ng pagmamahal ni Kristo sa magulang. Habang tinitiis ang pinakamatinding paghihirap, hindi niya kinalimutan ang kanyang ina, kundi ginawa ang lahat ng kinakailangang paglalaan para sa kanyang kinabukasan. Halos tapos na ngayon ang misyon ni Kristo sa lupa. Tuyong-tuyo na ang kanyang dila, kaya't sinabi niya, "Nauuhaw ako." Inilubog nila ang isang esponghan sa sukang may apdo at ibinigay ito sa kanya para mainom. Nang ito'y kanyang malasahan, tinanggihan niya ito. Ngayon, naghihingalo na ang Panginoon ng buhay at kaluwalhatian, isang pantubos para sa lahi ng tao. Ang pagkadaman sa kasalanan na naghatid ng galit ng Ama sa kanya bilang kahalili natin, ang siyang lubhang nagpapait sa kopang iniinom niya at dumurog sa puso ng anak ng Diyos. Ipinatong kay Kristo ang kasalanan ng lahi ng tao. Siya ibinilang na makasalanan upang matubos niya ang mga mananalangsang sa sumpa ng kautusan. Ang pagkakasala ng bawat anak ni Adan mula sa lahat ng panahon ang pumitpit sa kanyang puso. Pinuno ng galit ng Diyos at ng kakilakilabot na kapahayagan ng kanyang hinanakit dahil sa kasamaan ang kaluluwa ng kanyang anak ng panlulungo. Ang pagtalikod ng mukha ng Ama sa oras na ito, ng sukdulang paghihirap ang tumarak sa kanyang puso ng kalungkutang hindi kailanman lubos na mauunawaan ng tao. Bawat hapding tiniis ng anak ng Diyos sa krus, ang mga patak ng dugong umagos sa kanyang ulo, sa kanyang mga kamay at mga paa, ang mga pangingisay ng paghingalong nagpahirap sa kanyang katawan, at ang di mabigkas na dalamhating pumuno sa kanyang kaluluwa dahil sa pagkubli ng mukha ng kanyang Ama, ay nangungusap sa atin na nagsasabing, "Dahil sa pagmamahal sa iyo, kaya pumayag ang anak ng Diyos na ipataw sa kanya ang matitinding krimeng ito. Para sa iyo, nilooban niya ang teritoryo ng kamatayan at binuksan ang mga pintuan ng paraiso at ng walang hanggang buhay.
Siyang nagpatahimik sa nagagalit na mga alon sa pamamagitan ng kanyang salita at lumakad sa mga bumubula-bulang daluyong na nagpanginig sa mga dyablo at nagpalayas ng karamdaman sa hipo lamang, na bumuhay sa mga patay at nagmulat sa mata ng mga bulag, ay inialay ang kanyang sarili sa krus bilang huling sakripisyo para sa mga makasalanan. Tiniis niyang tagapasan ng kasalanan ang kaparusahan para sa kasamaan at naging kasalanan mismo alang-alang sa atin. Biniga ni Satanas ang puso ni Jesus ng kanyang matinding mga tukso. Ibinunton sa kanya ang kasalanan na lubhang kamuhi-muhi sa kanyang paningin hanggang sa siya'y mapaungol sa bigat nito. Hindi nakakapagtaka na nangatal ang kanyang pagkatao sa nakakatakot na sandaling iyon. Nanggigilalas na sinaksihan ng mga anghel ang sukdulang paghihirap ng anak na lubhang mas matindi pa sa pisikal na hapdi, ano pat iyo'y halos hindi niya nadama. Ikinubli ng mga hukbo ng langit ang kanilang mga mukha sa kalagim-lagim na tanawing iyon. Maging ang kalikasan ay nagpahayag ng pakikiramay sa pinagmamalupit at naghihingalong may gawa nito. Tumanggi ang araw na tingnan ang kakilakilabot na tagpong iyon. Tumatanglaw sa daigdig sa katanghalian ang buot maliwanag na mga sinag nito nang biglang ito'y parang nabura. Ganap na kadiliman ang lumukob sa krus at sa buong kapaligiran ng dakong iyon na tulad ng lambong sa paglilibing. Tumagal ang kadiliman ng 3 oras. Na mag-aalas 3 na, naalis na ang matinding kadiliman sa mga tao pero bumalot pa rin sa tagapagligtas na para bang isang talukbong. Tila inihahagis sa kanya ang nagagalit na mga kidlat habang siya'y nakabayubay sa krus. Nang 3 ng hapon ay sumigaw si Jesus na may malakas na tinig, "Eloi, Eloi, lama sabachthani," na ang kahulugan ay, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Tahimik na nanonood ang mga tao sa pagtatapos na nakakatakot na tagpong ito. Muling lumiwanag ang araw ngunit nababalot ang krus ng kadiliman. Walang ano-ano'y nawala ang dilim sa krus at kasing linaw ng tunog ng trumpeta na para bang umaalingaw-ngaw sa buong sanlilikha. Sumigaw si Jesus, "Tapos na. Ama, sa mga kamay mo ay inihahabilin ko ang aking espiritu." Pinalibutan ng liwanag ang krus at nagniningning ang mukha ng tagapagligtas sa kaluwalhatiang tulad sa araw. Itinungo niya ngayon ang kanyang ulo sa kanyang dibdib at siya'y namatay. Nang sandaling mamatay si Kristo, may mga paring naglilingkod sa templo sa harap ng tabing na humahati sa banal at kabanal-banalang dako. Biglang nadama nilang yumayanig ang lupa sa ilalim nila at ang tabing ng templo na yari sa matibay at eleganteng tela ay napunit sa 2 mula itaas hanggang ibaba sa pamamagitan ng walang dugong kamay na iyon na sumulat ng kahatulan sa dingding ng palasyo ni Belshazzar. Hindi isinuko ni Jesus ang kanyang hininga hanggat hindi pa niya naisasagawa ang gawaing ipinarito niya. At sa huling hininga niya ay kanyang ibinulalas, "Tapos na." Nagdiwang ang mga anghel na marinig ang mga salitang iyon. Matagumpay na naisagawa ang dakilang panukala ng katubusan. Nagkaroon ng kagalakan sa langit dahil ngayon, sa pamamagitan ng buhay ng pagsunod, maiaangat na sa wakas ang mga anak ni Adan sa presensya ng Diyos. Si Satanas ay nalupig. Batid niyang nawala na ang kanyang kaharian. Di malaman ni Juan kung anong gagawin sa bangkay ng minamahal niyang Panginoon. Natakot siya sa posibilidad na ito'y hawakan na magagaspang at manhid ng mga sundalo at itapon lamang sa kahiyahiyang libingan. Alam niyang wala siyang makukuhang pabor sa mga pinunong Hudyo at wala siyang gaanong maasahan kay Pilato. Subalit nagkusa sina Jose at Nicodemo sa kagipitang ito. Kapwa sila miyembro ng Sanhedrin at kakilala ni Pilato. Pareho silang may yaman at impluensya. Desidido silang magkaroon ng marangal na libing ang bangkay ni Jesus. Buong tapang na lumapit si Jose kay Pilato at hiningi sa kanya ang bangkay ni Jesus para mailibing. Nagbigay naman si Pilato ng opisyal na utos upang ibigay ang bangkay kay Jose. Habang nag-aalala at namumroblemang alagad na si Juan sa sagradong labi ng minamahal niyang Panginoon, bumalik si Jose na taga-Arimatea, dala ang utos galing sa gobernador at dumating si Nicodemo
na inaasahan na ang resulta ng pakikipag-usap ni Jose kay Pilato. Dala ang pinaghalong mira at mga sabila na halos 100 libra ang timbang. Hindi mapapakitaan ang pinakamarangal na tao sa buong Jerusalem ng higit pang respeto kaysa rito. Dahan-dahan at buong pitagan, gamit ang sarili nilang mga kamay, inalis nila ang bangkay ni Jesus sa krus. Mabilis na pumatak ang kanilang mga luha ng habag habang minamasdan ang lamog na lamog at sugatan niyang itsura. Buong ingat nila itong hinugasan at nilinis sa mga bahid ng dugo. May bagong libingan si Jose na tinibag sa bato. Inilaan niya ito para sa kanyang sarili. Malapit iyon sa Kalbaryo at ngayon inihanda niya ang libingang ito para kay Jesus. Maingat na ibinalot sa telang lino ang bangkay, kasama ang mga pabangong dala ni Nicodemo, at binuhat ng 3 tagasunod ang pinakamamahal nilang pasan sa bagong libingan na wala pa dating naililibing. Dooy itinuwid nila ang sugat-sugat na mga paa at tiniklop ang pasapasang mga kamay sa dibdib niyang walang tibok. Lumapit ang mga babaeng taga-Galilea para siguruhin na gawa ng lahat ng pwedeng gawin sa walang buhay na katawan ng minamahal nilang guro. Nakita nilang iginulong na ang mga mabigat na bato sa pasukan ng libingan at iniwan na ang anak ng Diyos sa kapahingahan. Ang mga babae ang kahuli-hulihan sa krus at kahuli-hulihan din sa libingan ni Kristo. Bagaman na isagawa na ng mga leader ng mga Hudyo ang makademonyo nilang balak sa pagpatay sa anak ng Diyos, hindi pa rin mawala ang kanilang pagkabalisa, ni namatay ang kanilang inggit kay Kristo. Kasabay ng kagalakan sa tagumpay ng paghiganti, naramdaman nila ang walang maliw na pangamba na baka muling mabuhay ang patay niyang bangkay na nakahimlay sa libingan ni Jose. Kaya't ang mga punong pari at ang mga Fariseyo ay nagpulong sa harapan ni Pilato na nagsasabi, "Ginoo, natatandaan namin na sinabi ng mandarayang iyon nung nabubuhay pa siya. Pagkaraan ng 3 araw ay babangon akong muli. Kaya't ipag-utos mo na bantayan ang libingan hanggang sa 4 araw. Baka pumaroon ang kanyang mga alagad at siya'y nakawin at sabihin sa mga tao, siya'y bumangon mula sa mga patay at magiging masahol pa ang huling pandaraya kaysa una." Kagaya ng mga Hudyo, ayaw rin ni Pilatong bumangon si Jesus taglay ang kapangyarihan para parusahan ang kasalanan ng mga pumatay sa kanya. Nagtalaga siya ng 1 pulutong ng mga sundalong Romano sa utos ng mga pari. Napagtanto ng mga Hudyo ang kalamangan ng pagkakaroon ng bantay sa palibot ng libingan ni Jesus. Tinatakan nila ang batong nagsasara sa libingan upang hindi ito mapakailaman ng hindi nalalaman, gamit ang lahat ng pag-iingat laban sa paggawa ng mga alagad ng anumang pandaraya tungkol sa bangkay ni Jesus. Subalit mas pinatibay lang ng lahat nilang panukala at pag-iingat ang pagtatagumpay ng pagkabuhay muli at ang katotohanan nito. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.